Kumusta naman yung pa-drunk blush natin dyan? Parang napa-over na naman na. Hi guys! Good afternoon! Today is Thursday. Hinintay ko lang si Dan. Meron kaming doctor's appointment. Tapos magsha-shopping din kami. Birthday na ng mama niya. Hindi ko alam kung kailan ito ma-upload itong vlog na to kasi ang dami nating videos na nakatambak. I'm actually uploading every day now. Kasi sa sobrang daming videos, kailangan ko mag-upload every day just to keep up. Balik tayo sa sinasabi ko. Hindi ko alam kung kailan ito ma-upload. Pero birthday ng mama niya, 5th ata ng Feb. Pero pupunta kami sa bahay niya sa Linggo. Doon kami magsa-celebrate. So bibili kami ng gift para sa kanya today. Anong oras na ba? Hapon na guys, actually. Nakapag-edit na ako ng 2 videos. So my days have been really productive guys since nag-stop ako magtrabaho. Like yung bahay laging sobrang malinis. Hindi na ako sobrang stressed. Like, alam mo yun, kasi wala na ako iniisip na, oh my gosh, I need to wake up early tomorrow. Wala na ako iniisip na ganun. Though I still wake up early, pagising na Dan, gising na din ako to start my day. Ayoko kasi na nakalugmok lang, na nakahiga. Gusto ko na, like, you know, like, parang may ginagawa pa rin. Parang, namimiss ko yung necklace ko. Pinahubad sa akin ni Dan kasi meron akong paso dito, pero palinis na siya. I mean, pawala na siya ba? Hindi ako yung klase ng tao na nagpa-planner kasi parang ayokong mag-waste ng time kakaplano. Alam mo yun, para sa akin, very time-consuming ng sulat. Anong gagawin ko bukas? Anong gagawin ko today? Like, yung time na isi-spend ko dun, yun na lang yung igagawa ko. So, as soon as I wake up in the morning, I'm very good at keeping up with my routine. Sobrang ma-routine ako. Yun yung sinasabi yan yung laging sinasabi sa akin ni Dan. Parang, alam na alam niya yung mga galaw ko kasi parang yun na yung ginagawa ko araw-araw. Parang sobrang ma-routine ako. So, everyday, pag gising sa umaga, coffee, upo ako dun sa station ko, edit. So, yun na yung routine ko. Wala nang sulat-sulat. Though, nagsusulat pa din ako, pero hindi like plano, hindi planner. Sinusulat ko yung, deadline ng ganito, ganyan. Pero, yeah, I don't really like plan things. I just do it. And I love how productive I am so far. Like, akala ko, after ng resign, like may mga times ako nag-chill, wala pa rin guys, wala pa tayo doon. Siguro kasi sinasanay ko pa yung sarili ko, pero hindi pa ako ganun ka sanay sa routine na like bahay lang ako, edit. Tsaka kakagaling lang din natin kasi ng bakasyon. So, alam mo yun, medyo busy din yun. Hindi din ako nakapag work masyado during those days. But, yeah. So far, so good. I have finished my visa application. Isisend na lang namin siya today. Kahapon sana ko siya tatapusin, kaya lang meron akong question eh. Tapos yung yung customer service nila hanggang 12:30 lang ng hapon. Okay na yun, tapos na yun. Isisend namin yun today. And this, I will also return. Kasi yung dress na pinakita ko sa inyo kahapon, hindi ko siya gusto. Now, I do not know kung ano susuotin ko kay Nalay. Siguro I'm just gonna wear like, kasi ang dami kong lower guys. So, maybe I'm just gonna wear like, you know, something. Siguro white top. Yun lang siguro yung kailangan ko. Kapag hindi talaga ako nakahanap, wala, hindi ko siya pipilitin. Pero kailangan kong mag-stick sa theme. Kapag sinabi ng birthday girl na puti, dapat puti yung susuotin. Last time kasi, yung theme niya, biglaan kasi yung theme niya sa birthday niya, mag-red daw kami, tapos siya magba-black. Wala talaga akong red. Tapos yung kaisa-isang red top ko, nasuot ko na. So sabi ko, wala akong red. Sabi ni Dan, mag-red ka, respetuin mo yung birthday girl. Sabi ko, pasensya naman. Nagalitan ako rin. Sabi ko, pasensya. So ngayon, stick tayo sa theme. Anyway, anong gagawin natin? Meron akong ito nilaga. Matagal na to guys. Ferniz ko siya. Tapos, na-thaw ko na siya. Kinuha ko siya sa freezer kagabi. Initin natin yan. Yan yung kakainin natin for lunch. Ito siya guys. Beef nilaga. Lagyan natin siya. Wait. Ayusin ko lang to. Dami pa pala nito. Hindi ko na to pwedeng i-freeze ulit kasi parang double din. Double din.
Yan, may sabaw pa ba yan? Ang dami pa pala natira. Tingnan nyo to guys. Ito yung necklace na, yung Scorpio na sign. Every time sinusuot ko to, may mga nagtatanong saan ko siya nakuha. Macy's ko siya na-order guys nung nasa US pa ako. Binili ko siya sa Macy's. Ito naman, binigay sa akin ni Catherine, the Fabzilla sa YouTube. Thank you. Kaya lang, nagkabuhol-buhol yung dalawa. Hindi ko siya maano. So, while hinihintay natin yung rice na maluto, kasi wala pala akong rice, yung ano natin, nilaga natin, ready na. Gawin natin to. Ayoko ginagawa to mga to, kasi para sa akin, napaka-aksaya ng oras. Pero, while hinihintay natin yung rice, gawin natin siya. Kapag naluto na yung rice, tas hindi pa to tapos, ay wala. Good luck sa akin. I did it! Nagawa ko siya before naluto yung rice. Kaya lang ito, buhol. Pero toothpick lang naman katapat yan. Pero yay! Wait. Nakaano siya. Pero yay! Yay! Masusuot na natin yung isa sa kanila. Dito na si Dan, guys. Do you want to say hi to the people? Sorry, babe. Hello, people. Is the lens open properly? Look at the lens, babe. It is. Yeah, that's open. Okay. Yeah. Yung lunch niya, salmon! Yun yung binibili lang niya sa Kohl's. Yung atin, tingnan natin yung atin. Yes! Ito pala yung mga ano natin, babe. Medical, babe. Yan. Yun yung atin, guys. Kain na tayo. Meron pang natira. Siguro, yan. Siguro mamayang gabi yan. Or actually, no. Kasi magdi-dinner daw kami sa labas. Kain na tayo. Dito kami sa post office, guys. Send ko lang tong passport. At saka yung requirements sa Melby. Baby, drop something. That's all, no, Okay na to ata, babe, diba? Check mo pa ba? Do you wanna check? You don't know anyway. You do. Oh, good. Do you have the details where to send it to? No. Of course I do. Okay. Wala, babe, wait. Dito na kami sa TTP, guys. Meijer muna kami. Check namin. Bili kami ng gift para kay... Gift para sa mama niya ba? Si Dan. Ano niya to? Tinuro niya to kasi alam niya na gusto ko yung mga mabangong kandila. Smell it for me, my love. Tsaka? How about the diffuser? This one. Uy, ang gundo, babe. Oh, that smells good. What's that? Jasmine plum. Jasmine? How about that lemon? Lemon myrtle. So that's French pear. French pear? Oh, yeah. Pear is good. Oh, this one's interesting. Smell the lemon? Ooh, parang lemongrass. Sweet pea and jasmine. Kani daw, ang candle, babe. Is that the peach? This one? This is the one that you said smells That's interesting? Rose. It's rose. A rose. Where's the There's peach? Japanese plum. But Japanese plum? That's French pear. Okay. Iba-iba. Oh, I like the French pear. Yeah, my love. This is good, babe. French pear. $34. Ang mahal na kandila. $34. Beach is good. Smell it. It's beach. Char. Vlogger. Did you smell it? Eh. But I like it. I like beach and French. Come on, babe. This one. Where are we going, my love? Hey, Ma. Sige. Pandora. Nigara dyan siya. Bilihan namin ng gift yung mama niya dito. Pandora. Kasi parang na-mention niya no, gusto niya ng bracelet Pandora. Mahal to kasi alam na ng Pandora na maraming bibili. Valentine's eh. Ah, babe, look.
Check natin yung dust, guys. Ito yung sinasabi ni Love at saka nila Manay na ano daw, marami daw silang kandila dito. Check natin. Oh, yan. Oh, meron silang ganun. Oh, ang cute naman. Cute naman. Guys, wish! To you. Hello. Hi, guys! Hi, Shira! Dito kami sa chemistry. It's so pretty! I like your lashes. Guapa, thank you. Guapa, Bisaya? Oh, Bisaya po sa Davao. Ay, talaga? Yeah. So, dugay na kadere? Oh, Ang ganda mo. over 12 years now. You're so pretty. Yeah, thank you. Mom watches you too. And ate. Is she here? No, wala siya. Wala siya. Dito kami sa Kmart, guys. Bili kami ng regalo para kay Advic. Anak ni Kanika ba? Birthday niya. Hindi ko alam kung kailan yung birthday niya, pero we will celebrate sa Sabado. So, hanap-hanap kami. Nagpunta na kami ng Target. Nagpunta na din kami dun sa parang bilihan ng games, pero wala eh. So, nandito kami sa Kmart. The trusted Kmart. Parang, si Dan naman yung naghahanap. Sabi ko, kaibigan mo ba ito? Charot, joke lang. Yung ano ko, yung burn ko. In fairness naman sa kanya, ito yung scar. Feeling ko yung ano guys, yung cream, maganda talaga siya. No luck, babe? Sabi ni Dan, bibili siya ng something na i-build daw ng bata. Na mabibuild niya ba? Sabi ko, bahay? Sure, bahay. Hala, ito bahay! Bahay. Create your own ant route. Ay, para sa ant, babe. Solar house. Pambata naman yun masyado. Ano na kasi siya? Mga 7 or 8. What's this, Mala? What's this? What's that? Scientific challenge. Balik kami dito, guys. Bilhan namin yung mama niya ng ganito. Yung French pear yung gusto ko. Japanese plum. Japanese plum. Must be somewhere here, my love. Here. No. Okay. No, but we'll look for it. They might not have any left. Hello. We're just looking for the. Here! But is that the? That one. Which one Diffuser. is it? It is. I don't know. Open it. Is that the one? Yeah, that's the one. That's the one, my love. Now we are. Tapos na tayo, guys. Hold tayo saglit. Pakita ko sa inyo. Maraming mga bags dito. First bag. Yung last na nakita nyo. Meyer. Binili namin yung ito. Waver 3 and London Fragrances. Ito yung French pear. Ang bango, guys. Ang bango niya. Diffuser siya. Bibilhan pa namin yung mama niya ng kandila. Kaya lang, hindi namin siya dito bibilhin. Bibilhin namin siya sa Freedom. Kasi meron ako nagustuhan na kandila dun sa Freedom. So, dun. And then, ito. Bumili lang ako ng top. Kailangan ko ng puti eh. Ito lang yung binili ko. Galing Supre. Naka-sale din naman kasi siya. Ganyan lang siya off-shoulder. Tapos ako na bahala i-pair siya sa... I'm pretty sure I'll find something. So, sabi ni Dan, sa dami ng damit mo, wala kang puti, mag-white t-shirt ka na lang. Sabi niya, mag-white t-shirt na lang daw ako. Hindi ko alam kung magkano siya originally, pero this is $10 na lang siya, guys. Yan yung susuotin natin bukas sa birthday ni Lyra Bells. Wait, ayusin na muna natin ito, okay? Punta pala kami pub, dun kami magdi-dinner. And then, here. We got a present for Advic, yung anak ni Kanika. We got him the virtual reality, yung merong ano talaga. Halo, uy, ano ba yun? Ang dilim naman nun. Ito yung binili namin para sa kanya, guys. Virtual reality na meron talaga siyang ano ba, steering wheel. And then ito, bumili kami ng cards dun sa Smoke Mart. Happy birthday para kay Advic. Tapos ito para sa mama niya. Ang daming birthdays, no? And then ito, grabe talaga to si Daddy Boy. Eh, tingnan nyo nga to siya. Nakainis talaga siya do. Tingnan nyo siya. Ang dami niyang biniling chocolate. I was thinking one to Neil. You're right. You're right. Urit kay Kado. Tingnan, nakasale kasi siya, guys, sa Kmart, 50 cents. Sana nga kasi hindi ko pinakita sa kanya. Sabi ko, tingnan mo, 50 cents. Ang daming kinuha. Ito talaga yung dahilan ng pag-away natin, babe. Yung mga chocolate mo, babe. This is gonna ruin our relationship.
That way. No, you can. 50 cents. So I think actually, babe, this will go off soon. That's why. Yes, it will go off soon. Better eat it quickly. This February, expect February. I'll bring 1 or 2 tomorrow night. You will bring 2, 4, 5. You eat 1. No, this is a lot of chocolate. I'm not gonna eat them all, but when we go see someone, I'll bring you a block of chocolate. You're right. Purit ka nang, I'm not gonna eat them all. I don't believe you, babe. Well, sometimes you just gotta believe me. Ewan ko sa'yo. And then, nagpunta kaming reject shop. Bumili lang kami nito, guys, para sa ating dishwasher. Powder bowl. Naka-sale to. 2 packs for $28, was it? 2 packs for $28. Yun lang. Oh, by the way, guys, I'm wearing the extensions from Full Shine Hair. Ang ganda kasi may kulay talaga siya pa. Napakita ko to sa video ko. I'm not sure kung anong video yung mauna. Pero I like the extensions kasi parang nagbe-blend talaga siya sa kulay ng buhok ko ngayon. And hindi din siya ganun kahaba. So, tama lang siya. Kasi yung buhok ko parang dito ata. Tapos yung extensions dito. I like it. Punta kaming pub. Doon kami mag-dinner. What time is it, Malak? 7:20. 7:20. Nakita pala namin si Kat at saka si Neil at saka si Baby V doon sa TTP. Doon ako malapit sa concierge van. Sabi ko, si Neil ay naghihintay. Si Baby V ang cute. Dito kami sa Paradise Hotel, guys. May pub dito. Hokies. Dito tayo sa loob. Kain tayo ng dinner. Hindi pa ako ganun gutom. Lemon bitters. Si Dan, nagpunta na sa salad bar. Meron silang salad bar, guys. Yummers. Yummers, babe? Yeah. Healthy? It is actually. Couscous. Pero ano in-order mo? What did you get? Palmy. Binigyan niya din ako ng bread. Kaya lang, hindi pa nga kasi ako, gutom masyado. Yung in-order ko pa, pork belly na may rice. So, hintayin ko na lang yun. Tignan nyo kung gano'n kalaki yung parmy ni Don. As in, ito yung kamay ko. Ganyan kalaki yung parmy niya. Tapos yung akin, ito, maliit lang. Prawns. Yung in-order ko kanina, pork belly. Kaya lang naubusan sila ng pork belly. So, I got the prawns kasi ito lang yung may rice. Aside from pork belly. Babe, can I have some of your fries, please? Yeah. Thank you. Bam, guys. Miss! Hi ka sa vlog. Usa ka kurang man. Tagan kananan ba? Oh, char kes Marlon ay. Si Bakil. Mark! Say hi, Kel! Hi! Si Marlon, ugma pa na mag-hi. Ugma pa na mag-hi. Ang bagal ng internet ni Marlon. Nasa Manila siya, guys. Wala! Nasa Manila si Marlon, nag-take ng exam. Bumalik na siya. Yung mukha ko, wait, saan yan, Kil? Ay, picture man to. Nasa Manila si Marlon. Ingatid, nasa Manila si Marlon. Nasa Manila si Marlon, mag-meet and greet siya dyan. Saan man na ang pag-iba-iba og now? Wala lagi ako. Ay, bakit? Si Marlon, may labot. Si Marlon, may labot. Wala si Marlon. Hindi makayos yung internet. Aww. Saan daw? Ulo, tilo. Uy, kay Marlon, dito. Wala ni tilo. Naka-on na yung diffuser natin, guys. Palitan natin yung light. Yung yellow yung gusto ko. Kasi i-off ko yung lamp. Yan. Yan. Chill lang ba? Chill. And lagi akong may tubig sa bedside table. Just in case, uhawin in the middle of the night. And yun lang. Yun na yung vlog, guys. Thank you so much for watching. Please like the video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already.
I hope to see you guys on my next one. Be good. Bye, guys. Good night.